Diretso lang, para Pinoy. Yan po si Sir J. Nakapalipad ng ano, ano niya? Drone. Yun. Baka magtanggal ako mamaya yung sticker. Lagay ko yung kay Sir Jay. Puno na. Ayan o. Mga ano. Yan. Nakita ko na rin siya. Nawagas. Ayan. At mga ano. Ayan. Ito rin. Sir J. Napakalupit. Sinunod ko na siya. Kasya. Oo sir, malalupit ang mga driver dito. Lusot kong lusot. Lusot kong lusot yan. Yeah! Para natin may iwa! Word. Asan word? Sports ba? Ayan ba sports? Yeah, kasama na ako. Tala ka ba? Doon sa ano? Yeah, welcome to Camarines Sur. JTV Katagumpay. O paano? Salamat sa inyo ha. O sige po. Pasensya na talaga. Walang problema. Salamat. Shoutout sa mga taga Bicol. Opo. Camarines Sur, boss, no? Opo. Kamsur. Kamsur, Matim Biyahero. Nakikita ko rin. Sa personal. Uwa? Oh, ayun ang uwak. You know. May word, no? Ay, mga idol, word. Yan ang uwak. Nangangain ng sisiw. Disconnected. Lupern. Ay, sige, boss. Kaya para, boss, di pa papapicture ni Sir Martin. Nagpa-picture na kami niyan. Selfie ba? Selfie. Oh, yun ang kanina. Sahay. Salamat ha. Opo. Walang problema. Sana makapunta kayo sa ano? Sir Jay, sana makapunta kayo sa San Fernando. Ay! Joke lang yung 20k ha. Ah, San Fernando, Pampanga? hindi, dito sa Camarines Sur, dun sa amin, sa tropa ko. Mga pasyalan sa San Fernando. Yung may beach din doon, may beach din. Ah, meron din. Oh, may beach din dun sa may sa amin. White sand din. Oh, White Pebbles. Yung White Pebbles. Ah, iba, magkaiba no. Magkaiba. Malapit lang dito yan.